Papa. Tapos mga synthetic yung gamot na binibili namin, walang supplement. Walang palya. Kaya nung mag-request si Papa sa akin, sabi niya, magpa-Crea naman tayo kasi naka 6 months na ako kay Doc Joey. Di ako nag-atubili, pumunta po kami sa sa lab, nagpa-test na naman po. Kaya po, thankful po ako kay God. Talaga pong medyo ako kasi di ko ina-expect na gano'n yung magiging result sa Papa ko. Pati yung kapatid mong galing Canada, yung nurse. kapatid ko pong nurse na galing hindi makapaniwala. Canada. Sabi niya, amazing. Opo, sabi niya. Sabi ko kay Papa, parang medyo takot ako kung ano yung maging resulta. Kasi sabi ng doktor niya dun sa Ligaw, pag nag-400 si Papa, magda-dialysis na tayo. Kaya sabi ko kay Papa, before na dumating yung result na to, sabi ko pa, paano kung di napababa ni Doc Joey yung Crea? Sabi niya, umiling-iling si Papa, sabi niya, ayaw ko magpagamot sa iba. Doon lang talaga kay Doc Joey. Kaya nung lumabas tong result na to, pumunta pala ako dito, wala ka Doc. Ito pong mga sekretary mong magaganda yung andito. Para kukuha sana ako ng, request para magpa-Crea. Nag-walk-in na lang kami. Kaya nung pumunta po ako doon, pagkakuha po ng result, takbo agad ako kay Papa. Wala doon si Papa, nasa bilyaran naglilibang-libang. Nung dumating si Papa, tinawag ko, niyakap ko talaga siya, Dok. Niyakap ko talaga ko pa. Sabi ko, miracle talaga. Talagang amazing yung result sa'yo ng mga food supplement ni Doc Joey. Kaya sabi ko na sa iyo. Sabi ko, ay Diyos ko talaga. Ang pinabako kagawad sa creatinine ni Papa mo is 205.5. Halos normal na po siya. Almost normal na. Mali, kaunti na lang. Palagay ko. 36 na lang, Doc, yung... Kaya nga po, siguro po by January, hopefully with God's grace, normal na. So, bababaan na po natin ang dosage niya. Okay, so... Kaya po, andito din ako, Doc, para talaga sabi ko kay Papa, pwede ka nga pa, ikaw na lang pumunta kay Doc. Kaso sabi ko, ako na lang, personal lang magpapasalamat talaga. Ang pera nakukuha. Yes, ang buhay po hindi nakukuha. Ang buhay hindi. Yan nga sinasabi ko, kagawad sa radio. Baka kasi sabihin ng iba, gusto lang makabinta ni Doc Joey. Hindi naman po yun bilang Kristiyano, bilang Pilipino, bilang Bicolano. Meron tayong legasiya na makatulong. Kasi po, ang kwarta, nawawala, nakukuha. Pero ang buhay po, pag nawala na, wala na, goodbye. So yun nga po, ang nangyayari, pinaglalamayan na lang ng mga mahal sa buhay. After that, malungkot na, forever na, memories na lang. Samantalang pag healthy po ang tao, buhay po, kasama natin ang mahal natin, di ba? Kasalamuhan natin. We are happy. Lalong-lalong this Christmas season na talaga kumpleto, di ba? So ano po masasabi natin na kagawad sa ating mga nanonood o nakikinig sa atin ngayon? Sa mga nanonood po or nakikinig, ako po talaga nagbibigay ng testimony na hindi po sayang ang oras, ang pera dito kay Doc. Mapapahaba po talaga niya ang buhay ng mga pasyente natin, which is hindi natin mababayaran sa kanya ng pera. Salamat, Doc. Salamat po sa Amazing 4. Salamat po, Madam, sa inyo, sa napaka-approachable na mga employees ni Doc. Talaga pong, nung una, talaga pong nag-atubuli ako. Nasabi ko, baka naman, hindi naman magagamot si Papa. Pero po, personal ako pumunta dito para po talaga magpasalamat kay Doc. Thank you, Lord. Ang Papa ko po, napaka-liksi na naman. Ang bilis na naman, kahit sana naman nakakapunta, nakakapag-motor. Nakapag-bilyar na. Nandun po sa bilyaran, maliksi po. Thank you very much po. Salamat. Actually, ako po yung nagpapasalamat unang-una kay Papa Jesus kasi siya po nagpagaling. Tayo po, instrumento lang yung Amazing 4, instrumento lang po tayo. So, the greatest healer of all time, si Lord Jesus Christ. So, thank you so much, Lord. Natulungan po ninyo ang inyong anak na si Mr. Loreto Pilohero Senior. At siya po ay almost normal na. Pati po yung lahat ng mga sakit, yung prostate, yung high blood, yung po ngayon po creatinine. Thank you so much, Kagawad Ami. Sana po ay pamalita natin na ang ating Amazing 4 na galing sa Amerika, all natural, truly
ito po ang binigay sa atin ni Papa Jesus para makatulong sa sanlibutan. Maraming Maasahan salamat niyo po. po, Doc. God bless po. Thank you po. Thank Kunin you po. natin yung... Okay, magandang umaga sa ating lahat. Andito po si ating kagawad ng Ligao City. Pumunta po siya sa atin noong Mayo. Dahil nga... Okay, magandang umaga. Tabi, Nanay Wenceslada. Andito katabi para ipaliwanag sa atin kung ano po ang magandang benepisyo ng naibigay ng Amazing 4. Ito pong Miracle Seed Mega Multiplied Mega 1 or known as Amazing 4 na galing sa Florida, USA sa inyo pong anak kasi nung una po kayong pumunta dito, ang creatinine po ng anak ninyo 541. Sabi mo nga ay gusto nang i-dialysis. Pero nag-decide kayo na i-try muna ninyo ang Amazing 4 na galing sa Florida, USA. Opo. Pakikwento po ninyo, Nanay, kung ano po ang nangyari at ano pong benepisyo na gawa ng Amazing 4 sa inyong anak. Ilan taon na po ang anak ninyo? Ako po si Wenceslada Milay. Ang aki ko po si Michael Milay. 47 anyos. Ganyan po, dahil man siyang ilang kaan, ang pinunansa na po, so pagbaksina sa iya, second dose kan AstraZeneca. Ikatulong aldaw, pigkalintura siya. Ikapat na aldaw, minigda na, dahil na nagkabuhat. Yun ito, pinag-desisyonan ming kadaiman kami, daiman pwede kami mag-admit sa BRTTH sa bawal, daiman sa kadaiman na mga bantay, tapos seniors na. Di, tigdarami sa physician surgeon. Kung na po ito pag ang pangarang kang physician surgeon. Dumating para injeksyonan siya kay 7 aldaw, sa lukang 7 aldaw, ning antibiotics, saka may mga reseta pang mga bulong na mga synthetic, kung ano-anong synthetic na bulong. So, gout niya, puminutok digdi sa bukong-bukong, digdi sa paa. Tapos, balik ko lumang sa doktor. Iiling lang, resita naman ako kay mga paglimpya. Ako na lang ang naglilinig sa harong. Tapos nung kalis ang 5 bulan, igpa-blood chem ko. Inot, ang blood chem niya, papapasukreatinay niya. Ang otro ko pa blood chem nung June 14. Yan na June 14. Alang tao na sukreatinay niya. Ito na yung 541. Yung 541.89. Ano sabi kan doktor? Nung pig-repair na kami, pwede nang mag-accept ng outpatient sa BRTTH. Ipinag-ano mi sa BRTTH, pinabasa ko luman so result. Langkawan ngayon ang creatinine ngayon niya. Sa 24 ngayon, ibalik mo, June 24. Kung ano ngayon ang karamong kang neurologist na yun, na dialysis ngayon iyan, dahil ka na ngayon magduwa-duwa, dahil mo pa dialysis, ang pobreng tao. Alam ko ang pag-dialysis, mahal. Tapos, so aki ko, itong naghihilang na aki ko, habo niya magpa-dialysis. Pagpaparalubuton ngayon ang lawas ko, ang nangyayari ko maniwango na. Second opinion ako, nadangog ko ining Amazing 4 radyo. I-try ko, nagdigya ako sa Doc Joey Betito. Ig-apot ko, kung ano na, pinailing ko sa iya, so salt ng blood chem na alang kawang so creatinine. Ang sabi ni Doc, ano pagpa-dialysis? Muna. Subukan mo tangay ining Amazing 4. Di yo, inot, andara ko sa nangani, 1K. At akong ibang kwanta. Tinawan ako ni Doc ning 3 days na tumada. Opo. Paubos ito, nagbalik ako. Nawa naman ako ning sa half month. 15 días na tumada. At obserbasyon ko, dahil na nagsusuka sa aki ko, saka nag-dry sa pagkaon niya, dati, ang sarong sandro, nagtatawad na nga ni, abo na daan niya. Bago magkaon, masuka. Pagkakaon, masuka na anit baya ako. Yun may mga pa-blood chem dyan sa park na libre. Sinamantala mi, dara ko naman sa park, sa Daraga. Libre. Ang result ng blood chem, 105 na lang, so creatinine niya. Praise God, hallelujah. 105, normal. 18 days na pag-inom 18 days. ng Mega Amazing 4 twice a day. Nanay Wenceslada. Opo. So from 541.89 naging 105, Opo. which is very normal. Saka, so blood sugar niya,
5.8. 5.8 na lang. Opo. Talaga normal na rin. So, paano natin maipapaliwanag yan na ito hindi naman mga synthetic drugs, hindi gamot. Ito po yung mga supplements na nagpapalakas sa ating katawan. So, I think it's a grace of God para matulungan ang inyong anak. Dahil nga sabi mo, suka na lang ng suka, nahihirapan ng kumain, at due for dialysis na. Pasalamat po tayo sa Panginoon Diyos. Opo. Kaya ang tiwala ko talaga kay Lord. Tama po yan. Kumapit ako sa iya. Tumanggi, nagpapagati ako. Sana magbalik ang dati niyang, na dati, sabi ang katawan niya, nagtatrabaho, nagpipintura, minsan nagtatricycle. Ngunya, daila, ngunya. Kaya nagbumalik kayo nanay ngayon kasi bibili ulit kayo good 10 days. So yan po ano po masasabi mo ngayon sa mga marami ring nakikinig sa atin, nanonood sa ating FB Live na mayroon din mataas ang creatinine, mataas ang sugar, mataas ang blood pressure at iba-ibang karamdaman. They are suffering sa iba't ibang klaseng mga karamdaman. Ano po masasabi ninyo, Nanay Wenceslada, sa kanila? Ang masasabi ko po, yan, maray ining amazing po. Suaki ko, may kaginhawahan man po. Ang problema min na lang, so nagpaparakulog ang bitis niya. Ay, yung bitis niya ba? Opo. So, duman na Sa kita. taon. Oh, kasi 25 days pa lang siya uminom o 25 days o 22 days? 25 days. 25 days. So, So, 18 plus 7, 25 days. So, inuna muna yung pagbaba ng creatinine, Opo, para pagbababa ng sugar. Anong malay mo itong pagbili mo ito? Yun namang gout ang masol. Ang sabi kan aki ko, gusto ko ngayon maali ang pagparakulog kan bitis niya. Kada siya masyado ng kakatindong bagang Okay. maglakaw. Kasi nga po yun na, Makulog din ang dahil nga talampakan din niya. siguro yan sa pagpara-tricycle niya, Opo. sa ruman na dahilan yan. Okay, so imbita natin, Nanay, yung mga nakikinig o nanonood sa atin ngayon. Kaya so, kamong sabing mga nakikinig na may mga kamatian, try ninyo din kay Doc Joey. Tapos pig-try ko talaga. Okay, so yan po mga minamahal kong kababayan. Si Nanay Wenceslada, isa pong pobre na kababayan natin dito sa Albay. Yung kanyang anak suffering from diabetes, from napakataas ang creatinine, at in just 18 days po nagnormal yung pong creatinine. In 25 days normal na rin po yung blood sugar. So ngayon po ang aayusin naman yung diabetes na nangyari sa kanyang anak. So iniimbita namin kayo na sabi ko nga, there's no harm in trying than none at all. Bakit mo pupursigin ang buhay mo kung hindi ka manararahay? Bakit hindi mo subukan ang Amazing 4 galing sa Amerika na ito po ay all natural, validated na po ito, aprobado ng FDA at samutsari na ang natulungan nito. Maraming salamat, Nanay. Opo. And hopefully for the best at hopefully makapag-repair ka na rin dito sa atin para mas marami po tayong matulungan. Magandang umaga po and God bless po. Opo. Okay, magandang umaga, tabi Nanay Wenceslada. Andito katabi para ipaliwanag sa atin kung ano pong magandang benepisyo na naibigay. Maray na hapon tabi. Ako po si Anthony Armandito Ledo. Presidente kan Pawa Manito Albay. Ang inot po ang mga namatian ko. Purlog ang bitis ko. Diabetes ko alang kawon. Tapos di ako nagka-basketball. Kunyan po kang pinunan ko sa pag-take kang ali kay Dr. Bitito na dinaraman ni kan sa kuya na primahon si Annabel na Toledo. Recommend na sa kuya. Unya kapag take kang bulong 2 semana sa nanganit. So magayon so response Miracle C Osmega 1 multi 5 mega A. Tinawan ako kimaray na nakapag-basketball na ako niyan. Nakakarigos na ako sa dagat. Ang iro-iro ko dito sa harong, supervise ko. Magayon ang tinaw sa kuya na response kan mga vitamins na tapos mga bulong. Ngunyan, pasalamat ako kan niyo sa grupo ninda na nagtaw sa sa kuya di nagdara. Salamat kung pig-encourage ko man tabi ka mo. Sana dahil pagtipilan ang buhay ta. Tawan ta ki maray na yun, uga naman sa mga bulong. Mga sa sabayan ta na sana mati kita kang bulong, sabayan ta man ki sa taas sa manladyo. Kita maray pa. Morning po, ako po si Elvin Nacional na taga Legazpi. Nandito po ako sa opisina ni Doc Joey Bitito sa Amazing Trio.
Ako kasi, may sakit kasi akong nagmamaga ang aking paa, pabalik-balik, tapos minsan nanghihina ako. Ngayon, ang mama ko, laging nakikinig sa programa ni Joey Bitito. Sinabihan ako na mag-try daw ako ng gamot ni Joey, mga produkto ni Joey Bitito. Tapos, yun, tinry ko. Sa 2 linggo, na nag-take ako, parang nawala talaga yung sakit ko, yung nararamdaman ko, nawala talaga. Kaya, kung gusto nyo, mga kaibigan ko dyan na may mga sakit, punta kayo dito kay Doc Joey Bitito. Try ninyo. Salamat. God bless. Magandang hapon sa iyo, madam. Magandang hapon po, Doc. Okay, pwede po bang paki-introduce ang inyong pangalan? Ako po si Mrs. Rina Lorilla po. Nagkakawayan Manito Albay. Okay, umiinom si nanay mo. Opo, uminom po dati siya ng Amazing Trio. Amazing Trio. Tapos, lumagas po siya, nag-ano yung BP niya, Normal. normal, Dati, ilan ang BP niya bago siya uminom? 200. Nagko 200. So, parang hindi na siya makalakad. Talagang hirap na hirap. Nahirap siya maglumakad. Pero pag nakainom siya nito, Opo, lumakas siya. malakas na malakas. Opo. Kaya talagang pinagsisikapan ninyo uminom ng Amazing Trio o ng Pigawan, depende sa budget. Depende po daw sa budget. Kasi Okay. Talagang hinahanap-hanap ni nanay ang ating mga Opo. produkto. pag nawalan siya nito, inuutosan ako dito, magbumili. Kaya- Kahit unti-unti. Yung Proven kaya and namin. tested talaga. Opo, Dok. Lumakas Oo. siya. Matagal na baga siya umiinom dati. Ngayon, talagang malakas siya. Kuminis pa yung kutis niya. Kuminis pa. Opo. Talagang Kasi talagang ano na siya. very powerful. Opo, Dok. O, ang ilang taon na si nanay ngayon? 3 years old na. O, malapit na. Pag na-aproba niyong bagong senior citizen Sana law, na po, 85. Dok. Opo, Dok. 85 baga may 25,000 na. Opo, 90, sabi na po. 95, 80, 85, 90, 95, 25,000 each. Opo, Dok. Sana. Then pag umabot ng 101, 1 million. O maging milyonarya yan si nanay. Pag ano yun, Kaya wag bibili ko mong- na lahat yung anong produkto mo. Huwag mong titigilan talaga ang amazing natin, products. Dok, talagang Oo. ano na namin yung Proven and tested. Opo. Eh, Tagal na. so, pwede mo bang share o rekomenda sa ating mga kakilala, kababayan at mga kamag-anak? Opo, Dok. Gusto ko pong mag-ano sa kanila na Subukan ito. subukan po nila ito talagang talagang malakas sa katawan. Okay. Pag ano, tapos talagang hindi yun nga, Dok, hanggang kuminis pa yung katawan mo. Kung Okay. katawan sa kainom nito. Okay, Malakas, maganda. lalo po yung ating Dok, yung kopi mo. Pati kape natin, umiinom si nanay. 45. Multi-5 coffee. Opo. Oh, Saka yung sabon. pati sabon. Pati, Dok, sabon. O, di ka bigyan natin ng multi-5 coffee at saka sabon si nanay, no problem. Okay. Kapag may pera naman ako, babalik ako dito. Bibili ko Sige. yung ano mo. Regards kay nanay, kamo kailangan daw, sabi ni Doc Joey Video, umabot siya magit sa 101 Opo, Dok. para maging milyonarya man Opo, lamang. Dok. Parang milyonarya, bibili ko lahat ng produkto. Masarap talaga, saka Okay. malakas sa katawan. Okay. Kahit sila siya nakakakita, malakas. Talagang sobrang lakas si Opo, nanay. Doc. Okay. Mm. Sige, salamat. Alam na tayo sa ating mga televiewers. Salamat po, Dok, lalo na po sa nakikinig. Subukan niyo po itong ni Doc Joey. Talaga pong sa katawan, malakas. Malakas Kaya sa malakas. pakiramdam talagang masigla. Masigla, Kaya masigla. lang yung problema yung pagbili sana nga. Okay. Diba, always pray lang kay Lord Opo, Doc. at Opo, Doc. He will find a way to help us. Okay, salamat and God bless. And regards kay nanay. Po, thank you po, Doc. Hello po, good afternoon. Ako po si Marie Dasaytong, isa pong distributor ng Panguluhan. Sa based on my experience po sa pamilya mo, ini po ano mga product. Primero po, ako may gallbladder. Ngunyan, ang titake ko lang ito, amazing juice.
Hindi ko initing anong capsule. Kasi takot nga na ako sa capsule. At ito baka fake yan. Ininom na yung juice. Nung ininom ko yung juice, yung tiyan ko talaga digdig. Bigla siyang parang sumilakit. Ganyan. Nung kinabukasan, nag-CR ako. Mga after 1 month or 2 months yun, nagpa-skid ako ng ultrasound. Pina-check ako kung mayroon pa akong gallbladder. Sabi ng doktor, malinig naman daw yung ano ko, wala naman daw akong gallbladder. Kaya yung itong amazing juice talagang miracle talaga siya. Tapos sa experience ko nga, maganda siya. Yung pangalawa, yung sa tiya ko naman, nadulas siya sa bahay nila. Ang problema niya, yung balakang, medyo na-crack, may crack siya. Tit lang. Hindi na siya naka-igda, timatanos. Sabi ng doktor, di ka na makakalakaw ng 1 year. Di sakto, meron akong stock sa bahay. Di ginawa ko, pinainom ko yung Amazing 4, ito, 4, 3 times a day. Mga after 3 months, ayun, okay na siya. Nakakapaglakad na siya. Tapos nakakakain na ng maayos. Tapos hindi na siya bumalik sa ortho niya para magpatingin ng bones. Tapos ako naman, yung nadalas ako sa CR, ang take ko, ito lang, kay Gawan. Tapos nung sabi nga ng doktor sa akin, 6 months, 6 to 1 year, di ka makakalakaw. Kasi yung paa ko, may crack dyan. Sa CR kasi, dumanon yung paa ko. Di na-crack. Tapos nung sabi ni Doc, ito i-try mo para gumaling ka. Yun nga, ito nga. Di dalawang sakit na nawala sa akin. Yung paa ko, hindi nga inabot ng 6 months, gumaling. Tapos ngayon naman, last week, yung kapatid ko. Yung kapatid ko, mayroong kidney failure. Pino-check up siya. Ilan ang creatinine? Ang creatinine niya is 1,549. Sabi ng doktor, darin sa BRCTH para dialysis. Tutugang ko, pag sabing dialysis, natakot. Sabi niya, baka pag dialysis, kinaumagahan, wala na, patay na. Sabi ko sa kanya, i-try niya to. Ito lang, 3. millionaire. Lalo pag kumanda. Ito lang ang pinag-try ko sa kanya, 3. Sabi niya, pumunta sa bahay. Kasi nadadasaktan niya yung chat. Tapos ang mukha niya parang Buddha. Ulo siya lahat siya bilog na. Manas. Kasi hindi siya nakaihi isang araw. Sabi ko, itry mo daw to para gumanda yung katawan. Sabi niya, baka ano nga mangyari sa akin. Sabi ko, hindi kayo mamamatay. Kung gusto mong mamatay, huwag mo ko ginumin. Ginawa niya, ininom itong 3. Pinainom ko siya ng Cerelac in the morning with warm water. Pakainom niya, mga after mga 4 hours, sabi niya, parang yung nag-CCR ako. Sabi ko, baka kako, makaihi ka. Kasi kung di ka nakaihi, mamayang hapon, napadialis ka na namin. Hindi natakot siya. Di mga after 4 hours, umihi ng konti. Yung ginawa ko, 11 o'clock, pinainom ko siya ulit nito. Sinabayan ko lang nitong juice. Ito, 2 sachet agad, 2 baso. Ganyang kalaking baso, 2 sachet. Para kakaihi ka. Mga hapon, mga 4 o'clock, yun. Nakaihi siya, naka-CR siya. Sabi niya, hindi naman ako kapadala ng BRTTH. Kasi parang okay na niya ang katawan ko. Pag mga gabi na, nakatulog na siya. Pag umaga, binantay ako. Pag gabi, pinainom ko naman siya na alas 6. Ito naman 3. Nainom niya is 9 capsule. Kasi 3, 9. Kinaumagahan, ito naman, pinaalmusal ko. Mainit nito, tsaka ito. Tapos, sabi nga ng mga kapitbahay namin, paglabas siya ng bahay, sabi niya, bakit yung maga ng kapatid mo nawala? Bigla na yung naglupos. Ganyan. Sabi, nakakatakot niya yan. Kasi pag naglupos niya, mamamatay na. Sabi ko, hindi naman siguro. Kasi pinapainom ko siya ng kay Doc Petito. Sige nga, mga 2 days, 3 days, nakaihi na siya. Ngayon, sabi ng doktor, dinala namin siya sa BRT ngayon. Sabi, hindi naman daw siya dialysis na kasi okay na yun. Kidney niya. Grabe, power! Ngayon, naka-confine siya sa BRCTH dahil gusto lang namin masigurado kung okay ang katawan niya. Tapos, nandun siya ngayon, kasi ito nga, tinila ng doktor kahapon, pinadala sa akin. Kasi umuwi yung hipag ko. Anong may pinainom sa kapatid mo? Sabi ng doktor. Sabi
Sabi ko, bakit? Basta pumunta ka daw doon. Kahapon, din nagpunta ako doon. Ang dala-dala ko. Sinoplayan mo na yung doktor para kami Tapos- mga missing doktor ka na. Sabi niya, bakit niya? Tapos yung katawan niyang baga, pagdating sa ospital, hindi na siya maga. Ang problema lang, nanghina siya. Kasi nga, siguro sabi ko, baka kasi nung alam niya nang magaling siya, takbo dito, takbo doon. Sabi ko, huwag ka munang magsisi. Wala Daw, pa kasi isang ito buwan. nga. Kasi hindi ko siya pinakain ng mga kain, mga as ano pagkain. Ito lang i-maintain ko sa kanya, 3 days. Tapos, yung pagkain niya, sabi ni Doc, lugaw. Dinilugawan ko siya. Tapos, mga after 5 days, uwi ang asawa. Yun, sabi ng anak, pinakain niya ni mama ng pizza. Tsaka pinainom niya ng Sprite. Doon siya Bawal sumuka ng suka. Kaya Bawal tinakbo yung namin Sprite. siya sa hospital. Kaya nung tinanong ko yung doktor, Dok, ida-dialysis ba yan? Sabi niya, bakit ida-dialysis? Sabi ko ako, 1.5 ka ako, ang creatinine niya. Hindi na nga niya. Wala mapinainom dyan na gamot na iba. Tiglayan lang siya ng swero kasi natusuka ng suka. Kasi pinainom nga ng hipag ko ng soft drinks. Tapos ngayon, for ano na siya. Tapos nung sabi ka hapon ng doktor, sabi dun sa hipag ko, umuwi sa alas 5, umuwi siya hapon. Ngayon, Maylin, yung mga gamot daw, sabi ni Doc, na pinapainom mo sa kapatid mo. Bakit? Anong gagawin sa gamot? Lang daw niya makita. Sabi niya, sumama ka daw. Sabi ko, sige, sasama ko. Pagpunta namin, sabi ko, ito po ang pinainom ko. Hindi naman ako siguro yung Doc, bawal. Bawal inom. Kasi wala naman ako, mga fruits lang naman to. Hindi naman to synthetic. Tapos ito pa kung pinainom ko sa kanya. Sabi ng doktor, okay lang, yun naman yung problem. Kasi yung hipag doon, Hindi mo sinabi, from 1.5, naging normal na kapo eh. sabi ko Yan nga, ang gamo iniinom lang. tapos kasi nga, Hindi doon mo pa siya sinama. kahapon, sabi ng doktor, dialysis daw. Kasi yung hipag ko, ang pinakitang result, Yung dati. yung sa Legazpi Hospital. Sabi ko, Dok, i-laboratory ni ulit. Kung i-dialysis talaga siya. Di hinintay namin yung laboratory test. Sabi niya, wala na niya siyang problema. Okay na. Okay ang kidney. Okay yung liver. Okay lahat. Nilagyan lang siya ng dahil doon sa mga kinain niya. Niya. Pero ngayon, for start siya. Mas nakakalabas. Pero walang dialysis na nangyari. Kaya, sabi ng mga kapatid ko, thank you God at thank Magandang tanghali, amazing people. Ngayon po may special guest tayo sa ating programa na ang pinakamaganda at matulungin, matalino na si Director Joycelyn Cabanya natin simula pa noong 2020 at siya po ay naging chairman din ng ating samahan, yung Yes We Love the Philippines, which is I'm the present president. So siya po ay nagkaroon ng iba't ibang klaseng mga karamdaman noong bago mag-2020 at siya ngayon po ipinalad tayo na bumalik siya sa Bicol, nag-stay po sa Dorotea Resort kasi po may team building ang kanyang grupo. Kaya may papaliwanag sa atin ni Madam Joy ang mga nagawa ng ating Mega One, ng Miracle Sea at ng ating Amazing Four. Magandang tanghali sa iyo, Madam Joy. Good afternoon, Doc Joey. Good afternoon para sa lahat na nakikinig. Ako po, bilang isang kaibigan ni Doc Joey, nung kakilala kami 2019 yun o 2020, na sa dami ko na rin kasing nasalihan ng mga food supplement, yung una niyang sa akin, medyo nagdalawang isip ako. Pero, itry ko rin talaga kasi ang dami ko rin naramdaman, dami kong maintenance. So, nakagamit na ako ng Amazing Four, and then the vitamin C, at saka yung coffee ng Amazing, ng mga mega healthcare, nagamit ko yun. So, ang daming nagbago sa akin. Sa lahat na aking naramdaman, meron akong migraine, meron akong high cholesterol, tumaas ng aking BP, tumaas ang aking uric, which hindi talaga, meron ko talaga pag mag-take kayo ditong food supplement na ito, ako talaga hindi magsabi talaga na proven and tested ko na sa ito sa aking buhay.
Okay, no, at the same time, Madam Director, text ka sa akin na ikaw ay na-COVID at sabi mo ay naka-ano ka lang sa inyong bahay at sabi ko sa iyo uminom ka ng Amazing 4 dahil nga po ay mahirap ang ma-COVID at nanghihina ka noon. Nung uminom po kayo ng COVID, Amazing 4, mga ilang araw lang po ba kayo naka-recover? Nung una, yung tinext ko si Doc Joey, kaya nag-positive ako. Kasi dahil nga kahit COVID noon, panay pa rin ang trabaho namin, kaya ganyan mo talaga tayong mga public servant. Ginaid niya ako kung anong dapat kong inumin. Sa first day talaga, parang feel ko talaga natamaan ako. Kasi mayroon talaga akong symptoms na ramdaman. Mga after mag 3 days kong take sa gamot ni Doc Joey, COVID, tumatawag ng aking mga kaibigan, mga staff ko, ang aking boss, kumusta ako. Sabi ko, hindi man talaga ako nag-positive. Dahil talaga sa gamot, mga food supplement ni Doc Joey, at sinabihan niya kung paano pag-inom, malaki masyadong sa aking kalusugan yung time na yun na ako ay na-COVID. Naikwento mo rin sa akin, Director Joy, na yung apo mo, nung simula siyang pinanganak, ay once inaatake kasi may sabi mo, may sakit nga sa nerve, ay hindi siya halos makatayo, yung mga kamay hindi magalaw, at kung papasok sa eskwela ay inaalsa ng driver. Pero nung makainom po siya ng Miracle C at ng Mega Choco, ano po nangyari doon sa apo ninyong 12 years old dati, ngayon po sabi mo 14 years old na ang iyong apo? So, yung pagkaano ko talaga, hindi naman ako nagsabi nung kay Doc Joey. Titry ko lang, painom sa kanya yung Miracle C at saka yung Mega Choco. Sa awa ng Diyos kasi naidala ko na yung sa Makati, ilan ng doktor ang aming pinuntahan. Kasi nga kawawa umiiyak, kasi hindi nga makagalaw itong mga kamay, yung paa niya hindi siya makalakad talaga, gagapang, basta iyak na lang kasi wala talaga siyang lakas. Dinala namin sa ilang doktor, sabi ng doktor, hindi daw pwede, wala daw gamot yun. At doon pa ako nababahala kasi up to 50 years old daw yung sakit na yun, saka pa siya mawala. So gitry ko pinainom yung Miracle C ni Doc at saka yung Choco. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, after uminom, hindi na talaga kinain na kasi nung pinipigilan ng kumain ng maalat, saka maasim. Sa ngayon, sa awa ng Diyos, normal na talagang aking apo. Praise God, hallelujah. Then, di ba, walay tayo, hindi tayo nagkaroon ng contact, ay nahinto mo ang pag-inom ng ating Amazing 4. But nung nag-team building ka, nag-start tong Monday dito sa Dorotea Resort sa Albay, ay sabi mo, ikaw ay sa sobrang pagod, sumakit na naman, nag-migraine ka na naman, at yung paa mo ay masasakit, at may iba't iba ka na naman nararamdaman sa katawan. Kaya sabi mo sa akin, Dok, bigyan mo ako ng Amazing 4. Nung uminom ka ako ng Amazing 4, sabi mo yung gabing yon kasi parang hindi ka rin nakakatulog, ano po ang nangyari? Nung tinext ko si Doc Joey, sabi ko na kung pwede dalalhan ako ng Amazing 4. Kasi ang aking paa, pagdating ko talaga na mamanas. Kasi hirap rin ako paano ako makapagbawas ng sa araw-araw. Yun ang problema ko, umiinom na ako ng mga contraceptives na gamot para lang ako makabawas kasi yan ang parang sakit ko. Tapos, yung migraine ko, sumakit na naman ang ulo. Manas ako pati sa kamay ko, pati sa aking mga paa. Nung uminom ako that night, na umatake yung aking migraine, siguro wala lang 30 minutes na wala yung sakit kasi dito talaga ang sakit niya. Pagdating ni Doc Joey, uminom ako agad. Tapos, ang ganda ng aking tulog. Tapos, naging normal na yung aking pagbabawas na naman at nawala yung aking, although kahapon 3 oras kami papunta sa Pili. Kadalasan mangyari yan, pag-uwi ko yung aking paa, lumubo yan. Kahapon, pag-uwi ko wala, hanggang ngayon tinitingnan ko yung aking paa, hindi na talaga nagmanas. So, pangalawang inom ko kahapon, pagdating ko, pagod na pagod, uminom ako.
nakatulog ako, kung hindi ako, kinatok ako ng aking staff, hindi ako makagising. Ang cellphone ko malapit sa aking ulo, tumunog, yun nakagising ako, pikit-pikit pa kung mata ko bumaba sa kanila kagabi. So yun talaga ang kagandahan ng mga produkto ni Doc Joey na hindi talaga ako magsalita, never ako magpa-interview kung hindi ko talaga naranasan mismo sa akin. Kung ano, kasi ang dami kong maintenance after na hindi na kami nakita ni Doc Joey, bumalik yung aking mga maintenance sa aspirin, ang aking pang-uric, ang aking pang-cholesterol, ang aking pagdating ko dito nang uminom ako nito, in-stop ko na talaga, hindi na naman ako uminom nun. At ngayong araw na ito, si Director Joy, pinuntahan yung ating opisina na ginagawa pa ngayon hanggang 4th floor at merong penthouse tayo. Nagtaka siya, Dok, parang ang lakas-lakas. Ano pa yung nagtaka ka at sa taas nito, parang sabi mo hindi ka na napapagod. Kasi yung office namin, nasa 9th floor kami. Tuwing uwian namin, ang aming elevator, hindi kami makasakay kasi puno na tawing magdaan sa aming floor. Tuwing bababa ko, sabi ko sa mga staff ko, ano ba kasi araw-araw naman ako bumababa sa gan, bakit sumasakit itong mga tuhod ko at balakang? Ngayon, dumating kami dito kay Doc Joey, umakyat ako hanggang 4th floor, sabi ko, ba't hindi ako humihingal? Ba't hindi sumakit yung aking tuhod? So, iba talaga, pang 2 araw ko pang inom itong amazing for niya. Iba talaga ang nagawa sa aking katawan. Grabe. So, ibig sabihin talaga itong amazing for natin na galing sa Amerika, talagang for total well-being na natutulungan. Katulad ko rin din po, almost 69, going 69 years old, walang maintenance, nagsusupervise sa ato sa pinapagawa hanggang 4th floor. Kaya yung sinasabi po ni Director Joy ay totoo po yan. So sa mga kaibigan natin, kakilala, kamag-anak, at doon po sa lahat ng mga Pilipino, and even dito sa Pilipinas, and even sa abroad, ano po ba ang ma-advise mo, ma-recommend mo sa kanila para sila magkaroon ng magandang kalusugan? At yung po mga naranasan ninyo dito sa Amazing 4 na kayo gumaling, ang iyong well-being, yung ngayon, nawala na yung maintenance mo, at yung strength and vitality mo talagang maganda na, at yung pagdumi mo okay na, yung migraine mo nawala na. Ano po may pag-advise mo sa ating at ma-recommend mo, Director Joy? Sa ating lahat, hindi man talaga ang ating health is wealth talaga yan. Yung talaga, anin pa natin itong lahat na nasa natin sa mundo kung ang ating kalusugan is ang ating number 1 na problema. Lahat naman tayo nag-i-invest, pa-doktor tayo, gagastos tayo, bibili tayo ng gamot, maintenance everyday, gumagastos tayo. Ito, mag-start ka lang naman sa konti. Kung wala ka pang kung wala namang sakit, may protection ka para sa iyong katawan. Alam mo na ngayon, ang daming nagkasakit dahil hindi naman talaga healthy yung ating kinain sa kadaming mga chemicals. So akin, para sa lahat ng tao, kung sino nakakinig sa akin, sana wag nating panghinayangan yung ating ibibili sa food supplement kasi malaki talagang bagay at malaking may tulong to sa ating katawan. So lagi nyo tandaan, health is wealth, anuhin mo ang lahat kung yung katawan mo nagde-deteriorate naman sa sakit. Okay, Director, congratulations and more power, good health. Hopefully ay umabot ka ng 120 o 130. Kasi alam mo ba, Director Joy, sa November 15, meron tayong masugid na umiinom ng ating product. Dialysis siya kasi I think 500 plus ang kanyang creatinine. So ngayon, pagpunta sa akin dito, binigyan ko muna ng Mega 1, pinainom ko ng 2 cups 3 times a day kasi medyo kulang po ang budget. So ngayon po, andito si Miss G. Bayaban, very healthy, bumisita sa atin sa opisina at siya na po magkukwento sa atin lahat. Miss G, pakikwento mo sa atin lahat ang ano ba ang nangyari noon na ikaw ay sabi mo nga po dialysis ka na at yung pala pati ay suspected na cancerous yung kidney mo. Magandang hapon po sa lahat. Ako po si Gina Rinberan, taga Pakatay, Albay. Nagpapasalamat po ako sa Diyos at saka po sa Mega 1 kay Doc Joey po kasi nung ano po ako na hospital po ako, tapos pumunta po ako sa kanya na ano po ako ng Mega 1. Tapos
hindi po ako na-dialysis kasi bumaba po yung creatinine ko. Dati po, mataas po. Hindi agad ako na CT scan. Pero nung uminom po ako ng Mega 1, yun, bumaba na po. Saka ako na CT scan. Tapos, ano po ako na operahan. Na-operahan din po ako, pero nagpasalamat po ako kasi nung binayopsi po ako, maganda po yung resulta ng biopsy. Hindi po ako... Hindi na cancerous. Opo. Hindi po ako inano na mag-chemo o kaya mag-radiation po. Kaya tuwa po talaga ako. Pasalamat po sa Diyos. May gawan po kay Dr. dito po kasi yun po, ang ganda po ng resulta ng po, nangyari po sa buhay ko. Kaya, yun po, masaya po ako. Sobrang pasalamat ko po talaga. Nakilala ko po siya at saka may gawan po. Kaya kayo po mga kaibigan, mga kilala po, mga kamag-anak, inaanyayahan ko po kayo na subukan niyo na rin po na itong mga amazing products po ni Doc Joey Betito. Talagang ma-amaze po talaga kayo. Talagang maganda po para sa ating kalusugan. Maraming salamat po. Okay, Miss J. At sinasabi ko, bayaban ka. Kasi bayaban nung dalaga ka. O nung... Middle name po. Middle name pala bayaban. Bira nung nga pala ang ano. Okay, so... Yan po mga minamahal ko, mga amazing people na ito si J. Kaya medyo matagal na rin natin nakilala. At yun nga po, naalala rin tayo nung sinabi napakataas ang kanyang creatinine. Yung pala, hindi lang pala yung creatinine, meron ibang problema sa kidney. Na yun nga po, nung uminom siya, nung binayopsi, ay hindi na po cancerous. Yung benign na lang. Kaya talagang maraming salamat. Unang-una, God first, sabi ko, love and success. Kaya naging successful dahil nga po uminom ng ating Mega 1. So, Merry Christmas, J, and congratulations. At hindi ka na dialysis at hindi ka na chemo. So, thank you so much. And God bless. Maraming salamat. Okay, magandang hapon mga minamahal kong Hello everyone, Diyos marhay na pagkahapon po sa Indogabos. So welcome po digdi sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan Serbisyong Natural. So my name is Ms. Len, sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Betito and to our Vice President Ma'am Ann Betito Benzena. Ayan, so magandang hapon po sa inyong lahat. Ayan po, so samahan niyo po ako hanggang 6:30 in the evening. So ngayon po ay open pa ang ating office po. Dito lamang tayo sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front Bangko Sentral ng Pilipinas. So hanggang 6:30 po tayo. Okay? So pwede tayo mag-message or mag-call kay Doc Joey Betito. Free health consultation po kay Doc Joey Betito. So ito po yung kanyang contact number sa 0910 44825898. Once again, sa 0910-44825898. Or sa Globe, we have 0917-853-8933. So, yan po yung official contact number ng ating CEO na si Doc Joey Betito. So, pwede din tayong pumunta sa ating main office po. Diyan po yan sa Unit 218, Pacific Regency 760 Pablo Ocampo Street, Malate, Manila. So, ito po yung contact number po dyan sa 0908-1222-85. Once again, sa 0908-1222-85. So, ayun po. So, maraming salamat po sa lahat ng mga client po natin na mga
nakakausap, pumupunta po dito sa office natin. So, last Wednesday, ayan, so marami pong nagpa-consult sa atin. Of course, kanina, ayan, so may due for operation po sa, ano yan, sa kidney. Yung ngayong nakaschedule po siya this coming June 28. Pero ayan, napakinggan tayo through radio program at pinuntahan po tayo kanina. Ayan, so babalik po si Madam at ang problema po ay nagmamanas na yung kanyang mga paa. Ayan, so ganun din po si Nanay. Asawa po ni Tatay Charlie from Anislag, Daraga, Albay. Ayan, so 10 days. 10 days na pag-take ng ating Mega 1 capsule. Of course, yung ating Miracle C capsule. Dahil po sa kulang yung budget. Ayan, so kulang yung budget. Pero nandito na kay Doc Joey. Kaya naman po ay binigyan na po natin ng iinumin. Diba? Kaysa uuwi na wala tayong kumbaga action na ginawa. Ayan, so nagpa-consult sa atin last May 20. Ayan, so ngayon po ay may magandang improvement na. Ayan, so bumalik po kanina at nag-avail naman po ng ating Mega 1 and si Miracle C. Ayan, sabi ni Nanay kanina, ang hindi pa nga ako naligo, ano? So, kakagising ko pa lang, kinatok na ako ni Kuya Max, so may client daw na mga naghihintay sa atin kanina. So, kaya napakadali kasi dito na tayo nagstay sa Habangan. Ayan. So, kasi, di ba, pag mamatanda na, so, uuwi na sila ng maaga. So, tuwang-tuwa sila kanina at nag-avail pa ng ating mga siopaw. Ayan. So, sabi ni Nanay, sobrang magaling na yung tatay mo. Ayan. So, kasi dito marami ako kumbaga, marami na ako ditong tatay, marami na ako ditong nanay, marami na tayo ditong mga mami, mama, yan. So, dahil po yan sa mga client natin. Sabi niya kanina, magaling na si tatay mo at niyayaya na ako mag Mr. and Mrs. Ayan, so, sasayaw na daw sila. Ayan, sabi ko naman yayaan si Doc Joey para turuan ng step. Ayan, so, tuwang-tuwa si Nanay. But at least, di ba, marami tayo napapatuwa ng mga matatanda kahit din po sila ay, kumbaga, may mga problema sa buhay. So, dumaranas po sila ng mga health concern. Pero dahil po sa ating mga amazing products, sila po ay nabigyan ng pag-asa upang po ay ipagpatuloy yung magandang buhay, magandang kalusugan. Kumbaga, may ibabalik po natin ang ating magandang kalusugan through our amazing products. Of course, sa inyo din dahil po sa disiplina po ninyo. Okay? So, yun. Kaya naman kanina, ayan, si Nanay din po from Anislag also. Ayan, sabi niya, medyo magaan na daw po yung pakiramdam niya. Ayan, so, ito po ay hirap na hirap tong lumakad. Ayan, dahil po sa sobrang taas po ng kanyang uric acid. Pero, ayan, sabi ko nga wag nang bumaba sa tricycle. Pero, ayan, gusto pong pumunta dito sa ating opisina, makapasok sa office natin. Kaya pinilit po talaga niya. So, kinamusta natin siya at may improvement na daw po. Ayan, so, medyo magaan na po yung kanyang pakiramdam. Ayan po. So, ganun din po kay Madam. Ayan, kay Ma'am May Rose. Ayan, so, sobrang ganda po ng feedback ng kanyang asawa. Ayan, so sabi niya, hindi po siya kasi dito nakapag-avail. Pero ito po ang good news, medyo nakakalakad na siya pagpunta sa CR, ma'am. Inaalalayan ko lang dati, nagwo-wipes pa ako sa kanyang mga paghugas sa kanyang mismo na hugas pag nag-poop siya. Ayan, so kapag nag-CR daw. So, thank you, amazing for. Hayaan nyo, ma'am, bibili ulit ako. Ayan, so thank you, ma'am. Medyo nakakalakaw na siya pagpunta sa CR. Alalay lang ako sa kanya, ma'am. Kanina doon po siya nag-poop. Thank you sa amazing for. Ayan, so babalik po talaga ako. Yan. So, kanina, nag-PM siya at pupunta tomorrow morning. At mag-a-avail po ng ating mga amazing products. Ayan, so, sabi niya,
kasi may blessing po sa kanya at nag-avail po ng kanyang paninda dahil din po ito ay siya lang yung kumbaga kumakayod sa buhay, pero dahil sa problema ay kumbaga nasa center nila si God. Ayan. So ito po ay mag-asawa na kahit po dumaranas ng problema sa buhay, may mga anak, talagang hindi niya po pinapabayaan yung kanyang asawa na talagang mahal na mahal po niya si Sir. Ayan, so kahit kumbaga malayo yung gap nila sa age, pero talagang doon kapag nasa center talaga si God sa isang relationship, ano man yung mga struggles ng couple, ayan, talagang kumbaga magkasama sila na lalagpasan yung problema. Ito kumbaga ito si Ma'am May Rose, kumbaga sobrang akong proud sa kanya kasi kahit siya ay kumbaga mas bata kay Sir, pero talagang sobrang lawak ng kanyang isip na talagang siya yung kumbaga ngayon ay kumbaga siya yung tumataguyod sa kanyang pamilya, pero hindi niya iniisip yung problema. As long as kumbaga hinahanap niya yung solusyon upang maibalik po sa dati yung kanyang kumbaga yung lakas, yung kanyang kumbaga yung asawa niya maibalik sa dati yung kanyang magandang kalusugan. Na ngayon po dahil sa ating mga amazing products ay may improvement na. Ayan, sabi niya, thank you ma, meron kasing bumili ng 5 pieces ko na pili. Ayan, so may bumili daw po. So pray lang talaga Ma'am Len. Thank you kay God, never niya akong pinabayaan. Mga kabigatan sa buhay, pinapasa Diyos ko na lang. Pag padala ng stress, ma'am, di maganda yan sa health. Ayan, so sobra siyang thankful talaga. Ayan, so opo, tinatanong ko si Lord, ayan, sabi niya, talagang sobrang blessed talaga siya, 'di ba? So ano man po yung problema natin sa pamilya natin, huwag po natin isasabay yung init ng ulo. As long as nahahanapin po natin yung solusyon. Ayan, kasi magkasama kayo kumbaga, sa hirap at ginhawa. Ayan, so napakasarap pakinggan, ano? So, sana sa lahat din po na dumaranas ng mga health concern, sana wag po tayo mawala ng pag-asa. May mga ways pa naman tayo na pwede po natin na subukan. Ayan, sabi nga, subukan upang mapatunayan po ang kagalingan ng ating mga amazing products. Ganun din po yung isang client natin from Manito Albay. So, ilang days pa lang po na nagtitake ng ating amazing products. So, 3 months po siyang naka-catheter. Ngayon po ay nawala. Ayan. So, within 6 days na pag-take ng ating amazing 4 ay natanggal po yung kanyang catheter. Sabi nung nanay, ay buti na lang nakilala namin at narinig namin si Doc Joey. Kung hindi ay talagang hindi na namin alam kung ano yan, sabi niya, kung mabubuhay pa yung asawa ko ng matagal. Buti na lang, 'di ba? At napakinggan tayo. At syempre ay dahil din po kay Tatay Alfredo Dr. Dadea na kumbaga naging isang daan din po ng mga naniniwala dyan sa Manito. Dahil din po kilala din po ang pamilya ni Tatay Alfredo Dr. Dadea po dyan sa Manito. Na ngayon po ay marami na din pong nire-refer dito sa atin sa paggamit po ng ating mga amazing products. Okay, kaya po sa lahat, ayan, so free health consultation po dito kay Doc Joey Bitito. Okay, so sa may mga katanungan po about sa kalusugan, so mag-message lamang tayo kay Doc Joey Bitito. Ayan po, so may good news po tayo. So sa darating po na June 14, 2025, ayan, so may event po dyan sa Dorotea Resort and Spa. So pwede tayong, kasi Saturday naman po yan, so pwede tayong mag-enjoy. So mayroon po dyan na magpipresent na yan si Miss Julia na let passer pa lang this year, ayan, noong May. Ayan, so singing sensation of Bicolandia. Ayan, this coming po yan, June 14. Ayan, i-mark na natin yung calendar natin para naman po ay makapag-relax tayo, makapag-enjoy tayo. Ayan, so may mga ticket po dyan. Ayan, pwede din po, available din po yan na ticket dito sa Cabangan, Legazpi. Ayan, so pwede tayong mag-message kay Doc Joey or mag-PM po sa kanyang
Facebook account. So, entry and avail any of the following. No, so number 1, buy a ticket for only 550 pesos. Ayan, and get for Sunmig and free swimming and snow. Ayan. So, and number 2, get a room good for 2 packs and get aircon room, and may free din po siyang 2 Sunmig and free yan, may free din po siya. Yan. So, number 3, yan, any additional person only 1K and get 1 Sunmig, Sunmig. Yan, Sunmig Light. Ayan po. So, available now while ticket are still available. Ayan. So, I think tomorrow po ay available na po ang ating ticket. Dito po yan sa Habangan, Legazpi. And of course, dyan po yan sa Dorotea Resort and Spa. So, mapapakinggan natin yung boses ni Miss Julia. Dyan po yan sa Dorotea Resort and Spa this coming June 14, 2025. Ayan, so nag-PM si Miss Maris. Ayan, so, and then si Miss Live. Ayan, so sabi niya, ay, Saturday. Ayan, so, ayaw kami Bible study. Ayan, so, and si Ma'am Maria. Ayan, so, ayan, libre ako dyan, madam. Ayan, so yung mga client po natin. Diba? So, yan po. So, sa lahat na gusto magpa-consult po kay Doc Joey, dito lamang tayo sa Habangan. So, Barangay 18, Cabangan West. So, Legazpi City and front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, open tayo tomorrow from 8 a.m. to 6:30 in the evening. So, bakit Miss Len maagang maaga? Kasi nga po, 'di ba? Yung mga matatanda gusto nila ng maaga kasi hindi na sila aabutan ng init. So, dito naman tayo nag-stay kaya po ayan. So, kahit gusto ni Miss Len talagang matulog, ayan, matulog ng matulog. Ayan, so mas pinaaga po natin kasi po mas maganda. Ayan, kasi 'di ba? At least yung mga matatanda makakauwi din po sila ng maaga. So ang ating office po Monday to Saturday from 8 a.m. to 6:30 in the evening. So kahapon ay padala na din po namin ng produkto from Masbate. Yan, Amazing 4 para sa kanyang mother na breathe na. Ayan, talagang bedridden na, talagang hindi na po nakakatayo dahil po sa taas ng uric acid. So naipadala na po namin kahapon. Agad-agad. Diba? Kasi talagang urgent na po yun. Okay? So, sa lahat na may gusto na itanong, ayan, mag-message na lamang tayo kay Doc Joey sa 0910-4482-598 or sa Globe, we have 0917-853-8933. So, buti na lang at hindi nagtupak yung ating computer. Ano? So, maraming salamat po. Magkita-kita tayo tomorrow. My name is Miss Len, sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Pitito, and to our Vice President, Ma'am Ann Pitito Bencena. This has been Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan, Serbisyong Natural. God bless, good health, and see you tomorrow.